Guys, puro na po si Mr. Patusik. Puro na po. Championship, puro na. Ayan, tatlong bulan lang. Championship na. Grabe naman talaga. Grabe naman talaga guys. Championship. Siya parang champion. Ang vlogger sa Tago ba? Mr. Patusik, siya parang champion. Grabe naman talaga. Grabe gitampa lang guys. Grabe naman talaga. Ayan na, surrender na yung talaga guys. Cham, ano sabi mo Cham? Yes. Cham, congrats, ano masabi mo? Kaya na ang champion na. Chamba lang baon. Ha? Chamba lang baon. Champion ba? Grabe, Mr. Patusik ha, champion.